sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. As a general rule, dapat. In fact, kung tanahon ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome naman sa isa naman kabahin sang Istorya Espesyal. Maulanon nga kagaon sa karon, ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Yes, good morning sa ato mga tagpalamate. Isa naman ka matawhay nga Domingo, matugnaw, doon di pa ako magtindog kagina, no? Kadaan hindi tulog lately, especially sa amo sini nga season, no? Very cold ang tiyempo, matawhay ang palibot, kag relax man ginagmay, especially Sunday sa bungaga. Ini sa gihapon ninyo kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising sa Langga. Ang test ko nung subong ko, pagtilaw ko nung subong ko, paano maligo mo? Yes, Do ice water? Correct. Siyempre pa, bugta mo, yami-yami nga daan, no? Even ang salog, no? Yami-yami ka tama. Tapos ang tubig, matutugnaw pa. Oh, gani. But anyway, sa chimpo, galing kang tubig, manami hindi nga. matsindihan ng kolor. Pagpaligo ko, siningaga, no? Hindi ka pa, may ka-iced tea sa tagapaligo. Kasi mayong aga sa station manager, no, na di maalam magbanwa. News Chief, Aksyon Rex Cantong, amuan sa talan ni Katapo, sang Aksyon Radyo Bacolod, pati na sa mga tagpalamati, nga malambutan sang estasyon sang Aksyon Radyo. Live man kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Good morning sa kay Tito Rued Milieza, John Dungon, kay Precaloy Espino, galantawag ni sila always, Councilor Victor Susan, Atty. Martigoro Mesubaldo, Adonalyn Gumata, Don Di Blanca, Pamilya Toledano, sa Barangay 4 Venus Family, Espanyola Family, Alex Montesa, Samic Boys Basketball Club, sa tanan nga nagamonitor sa karon, kay Tito Ernesto Horilla, sa Barangay Alihis, amon kay Tabibing, sa kay Rose Frihil, Rose Ikawalo, Arna Rosa, Christopher Masconiana, Tim Querido, James Yap, Herbert Besa, Thea Trog, Julian Chan, Jake Bilbao, Manuel Longhero, Julius Somes, Lore Didolon, Chris Noblisada. Tanan niya katapos ng isang Station 4 Specialist sa lang hepe, Major Charles Sever. Amo man Station 2 Commander, Leo Estopa, Major Leo Estopa. Alright, ang mga headline natin subong aga, Yes. ano ba lang mga i-discuss natin subong? May gin-invite kita nga guest no, before na ako i-discuss ang very important information ipasa natin sa mga tagpalamati sa radyo subong kag sa live sa Facebook. May gin-invite kita nga guest, but before sina i-discuss natin dugay-dugay after sinis ang aton niya bisita. Ang possible siya matawagan ng Henry, ang aton niya bisita from Manila, no? Most common questions nga gina-raise parte sa COVID vaccine, sabi ko natin dugay-dugay. Okay, ang sa pinaka-common yung mga questions, Yes. no? Ang update sa pagbakal sang purchase, sa pagbakal sang vaccine, sa pag-purchase ng vaccine, no? Ano ba ang sistema sini? Kagang latest nga travel guide. Kaya mo sa pamangkot, anong himuon ni OFW, anong himuon ni LSI Mapuli Day, anong himuon sa mga appointment by appointment day, anong himuon sa maka-attend ri kasal o kung bunyag, anong himuon kung maglakat ka naman guwa sa Manila, Correct. anong damo ka pamangkot sa kanyang mga taga-Bacolod, Mga guidelines? pagpangkalan sila ko, no? Oo. O kung pas sila, pagbalik diri, anong matabo. Ang mga halin I-discuss sa natong mga tanan. pungsod bala, naging ban. Ano naman ang guidelines nila pagpuli diri, kinanglan gid lang 14-day quarantine, ano bala ang mga guidelines? Counselor, isa-isahon mo na karon kay para Yes. sa ulado mo na. Alright, but before sina, matiyan na ba si hindi takabati karon sa interview? Okay, antes kita samtang nadayal naton si Sir, no? Actually si Sir ang aton bisita karon nga aga, special ini. Kay siya ang chairman sa National Commission for Culture and the Arts. National Committee on Cinema's head. Balo ka, isa sa mga naigo sang pandemic ining film industry naton. Yes. Grabe. Amo ni sila sang wala pang pandemic, sila ning nagalingaw sa mga pumuluyo, sila ning nagahatag sa mga pelikula, short films man o kung ano da nga mga pelikula. Mainstream nga ila ginapanghimo para lang makalingaw sa pumuluyo. Kag dako man ang ilas ni nga ginahatag sa aton nga tax.
Yes. Damo ubra, mapaubra nila. Tungod, siyempre may mga makeup artist ina sila, may mga editor sila, may mga cameraman ina sila, tungod damo gid makaubra. So karon napundo. Okay, so this time, kung tuloko na to, no, ang movie and film industry diri sa Pilipinas, isa sa pinaka dako, wala pud ka contributor sa bala, isa sa pinakadako nga mean of entertainment nato diri is Correct. ang show business, no. We have sports, amo na meron kita mga PBA. Okay. Sa yung mga we have internet diri, social media, but ang show industry, movie industry, television industry, isa na siya sa pinaka mean of entertainment gid. With that- medyo ka feedback siya, no. with that, aton i-welcome si Professor Rolando Tolentino. Si magluwas nga chairman sa National Commission for Culture and the Arts. Siya man ang professor sa UP Film Institute. Director man siya sa UP Creative and Critic Writing. Adjust ako gamay ng volume sa ato yung feedback. Hindi siya yung chairman saya sa National Committee on Cinema. On cinema. Sa cinema siya. Oo. At the Okay. same time, professor siya na sa Professor UP siya. Film Institute. Welcome nato sa atong programa live sa Bacolod City and Negros Occidental nga malabutan sa atong tingog subong. Kasama po natin this morning si Professor Rolando Tolentino. Sir Rolando, good morning. Good morning ho at good morning sa tagapakinig ng show niyo, Councilor Ising. Sir, maraming salamat po at pinagbigyan niyo po kami sa pag-interview sa inyo po. So the pleasure is ours. So, malaking service po ito na maraman ng mga tao yung programa ng NCC. Yes, Sir Professor, direct na po tayo sa questions namin sa inyo. I believe you have so many appointments pa right after this, no? Sir, Professor, first, ano po ba yung Eksena Cinema Quarantine or COVID-19 Filmmakers Diaries Project? Can we give at least an insight or background about this sa mga listeners po natin ngayon? Yes, surely. Meron kasing documentation or document ng lives ng mga filmmakers natin, lalo na sa panahon ng COVID, no? Lahat naman tayo naapektuhan ng COVID, especially sa lockdown na hindi tayo nakakakilos ng tulad dati. Normal. So, ang ginawa ng NCC ay naghanap ng 16 filmmakers all over the country. Mula Luzon, Visayas, Mindanao at NCR. At binigyan sila ng maliit na pondo para i-document yung kanilang lives sa panahon ng lockdown. So, makikita natin dito na kahit na lockdown ay tuloy yung creative process pa, yung production, yung film production, na essential dito sa lockdown na to para maunawa natin kung ano naganap dito sa buhay natin dito sa last 10 months and ongoing pa rin. Kaya interesting ang mga insights ng filmmakers natin kung paano sila nag-navigate at nag-manage ng buhay nila during the lockdown. So we have 16 of these films in 2 omnibus films na lalabas at ang tawag nga namin dito ay Eksena Cinema Quarantine or COVID-19 Filmmakers Diaries. So yung 15 films po, Professor, is all about the lives of our producers or filmmakers na nung nangyari yung pandemic? Right. So, at yun dito kasi hindi naman isolated yung buhay nila sa buhay natin, di ba? Lahat naman tayo nag-lockdown. So, ang advantage lang ng filmmakers ay may capacity sila o may power sila na i-visualize, gawing pelikula yung naganap. Yes. So, matutunghayan natin kung paano sila nag-isip, paano sila kumilos, paano sila nabuhay, paano nila sinustain yung pamilya nila. At matutunghayan din natin dito mga malulungkot na bagay katulad ng dalawa sa mga filmmakers ay namatayan ng immediate family nila during the lockdown. At parang ito yung pinakamiserableng mamatayan ka dahil diretso cremation or limited lang yung pwedeng pumunta sa kulinaria or sa libing, di ba? Opo. Sir, pwede po bang malaman kung sino yung mga partners ninyo or yung mga involved po ng mga filmmakers? Lahat ng filmmakers namin ay nakapag-direct na ng at least one feature-length film, no? At both representing yung the entire nation. So, si Johnny Arumpak, R.D. Barbarona, Arden Rod Condes, Bagani Tiola sa Mindanao, Carlo Ensuko Katu, taga Pampanga, Glenn Barlit, taga Cagayan Valley, Guillermo Campo, Hias Baldemore, Julian Ilagan, Keith Deligero, taga Cebu,
Kevin De La Cruz, Christian Sendon Cordero, taga Bicol, Okay. Cal Mendoza, taga Visayas, Mark L. Garcia, Pam Miras, at Zurich Chan. Okay, so Almost almost... filmmakers ito at marami sa kanila ay prize-winning filmmakers. Oh. Kaya interesting ang kanilang mga pelikula na matutungayan sa Friday ang premiere. Ayun. So Okay. quality films, no? We are expecting, since parang multi-awarded na mga directors din yung involved, we are expecting a really, Nice film. quality film Quality coming film. from ECQ, Exena Cinema Quarantine. Sir, what is the takeaway of the audience after watching the films? What would the audience expect at the same time? Right. These are your youthful insights. Our directors are very young. Late, from their 20s to early 30s or late 30s. No? So, very young yung director. So, what we expect here is that matingnan na yung film ba, art and culture, are vital are vital in negotiating, sustaining our lives, and beating the COVID-19 pandemic. Ibig sabihin, pag hindi natin sinustain itong art and culture na to, ay wala tayong testament na naganap itong pandemic na ito. Kaya maganda mayroong mga ganitong klaseng mga insights sa mga kabataang filmmakers para nga matunghayan na nabuhay tayo ng ganito, parang Noli Me Tangere ba? Kaya tayo may idea kung ano nangyari sa Spanish colonialism ay sinulat ni Rizal yung Noli Me Tangere. Yeah. And that becomes a powerful testament over time, no? Even a century or a century after ay pinag-aaralan pa rin ng Noli Me Tangere kasi nagpo-prove relevant pa rin na isa itong strong document ng panahon ng mga Pilipino sa panahon ng mapanupil na Kastila. At ganito rin ang takeaway sa Exena Cinema Quarantine sana na napaka-importante ng pagpapatuloy ng paglikha, paggawa ng mga pelikula sa panahon na pinakamahirap gawin ang pelikula at sining. No? Ibig sabihin, kaya naman natin nauntindihan yung COVID halimbawa ay dahil nga kailangan natin magbago ng kultura. Yung social distancing, bago, yung pagsusuot ng face mask at face shield, mga bago yun. So, cultural shift ang kailangan. So, nakakatulong itong eksena na to para matunghayan ang kailangan din pagbabago ng attitude. So, hindi lang sa filmmaking, pero mismo sa buhay natin bilang mamamayan nitong bansa o ng mundo na to at this time na nag-undergo na experience natin sa isang global na pandemic. Tama, no? And I think this is a very big contribution to history. Kasi ngayon nangyayari yung pandemic, but after 20 years, hindi na makakarelate yung mga tao, yung mga kabataan. But with this film na ginawa po ninyo through ECQ or Exena, magiging malaking contribution Correct. siya sa pag as we look back sa nangyaring pandemic dito Speaking sa mundo. of contribution, po, may mga related projects po ba kayo aside from this ECQ project? Tsaka ano po ba ang naitulong or maitutulong natin sa mga filmmakers dito sa Pilipinas sa proyekto na ito? May mga webinars featuring yung cluster directors from Luzon, Visayas, and Mindanao and NCR na para matunghayan pa yung talkback ba, parang pwede magtanong online yung mga audience para sa mga respective filmmakers at sasagutin ng audience na to at i-moderate ng isang member ng NCC, no? So, i-screen ito, parang hindi lang yung pelikula matutunghayan nila, pero makakausap pa rin nila yung mga directors para mas mapino pa kung ano naging insights sa mga directors sa paggawa ng mga pelikula na ito. Yung NCCA nag-provide din siya ng cash assistance program sa mga filmmakers natin na nawalan ng trabaho during the first 3 months of the lockdown, no? So, mga 600 filmmakers nag-benefit nito at across the 19 committees ay meron tig 800 na cultural workers at artists na nabiyayaan per committee ng NCCA. Yung tumayag din ang NCCA na yung mga grants na binigay niya na dahil nagka-lockdown ay pwedeng i-online implement noong 2020. At nagpatuloy yung competitive grants na kung saan pwede mag-apply yung mga filmmakers natin, na artists para sa mga kanilang pagpatuloy ng kanilang mga projects nitong 2021. So, at ito nga yung ECQ1 ay patuloy din na pinapos ng mga filmmakers kahit napakaikli ng panahon at napakahirap gawin mag-shoot, no?
sa panahon ng lockdown. So may mga serbisyo naman ho na tugunan ang NCC sa pamamagitan ng NCCA para sa mga filmmakers at artists natin. Wow, that's good news, no? Kahit paano, at least we could sustain our film industry. Sir, last two question po, Professor. Are there upcoming projects po? So in a way, parang yung NCCA and NCC can help our filmmakers. Right. Sa February ho ay National Arts Month. At tuwing National Arts Month ay dinarauso ang tinatawag na Cinema Rion or showcasing the best of regional cinema in the country noong 2020. So, magpapatuloy ho ito at hanggang matutunghayan ito online. Parang itong premiere ho ba ng ECQ ay matutunghayan ng online sa Biyernes at ilang araw matapos ito. Sa February naman ho ay itutuloy ang Cinema Region na iso-showcase niya yung iba pang mga pelikula ng ating filmmakers sa buong bansa na na-produce noong 2020 at magpo-focus ho ito sa mga pelikula ng women at mga pelikula ng LGBTQIA community natin. So natatangi ho itong mga proyekto na to kasi nga ay kailangan pa rin may mapanood tayo yung ating manonood sa kanilang online platform, sa mga internet at nila para nga maibsan din yung oras na kung saan ay sa maraming pagkakataon ay nasa bahay lang ang marami nating kabataan. So ma-inspire sila na ipagpatuloy lang nila itong ganitong buhay dahil nag-entail ito ng health and safety ng buong bansa natin. Sir, ipagpapatuloy din ho yung grants ng 2021 na itutuloy. At kung magtagumpay ho itong ECQ na ito, premiere niya at yung quality ng audience at quality ng films, I'm sure, ay baka ho ituloy ito, may sequel na ho, baka ho magkaroon ng ECQ 2. Ngayong taon gagawin. So another lot of 16 filmmakers naman ang makakagawa pa rin ng kanilang mga pelikula sa buhay natin sa lockdown. Sir, speaking of ECQ, baka nasa mind ng audience natin na ECQ talaga. Ito po ay Eksena Cinema Quarantine. Yes. Sir, Alam po natin. Professor, finally po, I think this is also very important, no? Kasi marami tayong listeners ngayon at viewers sa Facebook din na is already interested. Paano po ba mag-access? Paano po ba mapanood yung mga film? You can also promote the launch of this ECQ po. Mamaya ho alas 12 ay matutunghayan na yung omnibus, yung trailer ng dalawang pelikula. At matutunghayan ho ito sa Vimeo or sa social media account. So maring sundan ho yung Solar Pictures or yung Eksena na Facebook page para matunghayan ho yung detalye. At napakasimple lang ho. Kailangan lang ho magbukas ng Vimeo account, na free account naman ho ito. At doon ho mapapanood yung malinaw na link at sound ng pelikula, dalawang pelikula, pati ho yung individual films. Kung gusto nila lang panoorin yung 1 of 16 ay nandun din ho yung mga trailer at yung individual links sa mga films. At syempre, yung link sa dalawang omnibus films na na-produce mula sa 16 filmmakers na ito. Pati ho yung mga webinars ay nandun ho sa magiging available dito sa Vimeo account na ito. Ginagamit na yung Vimeo dahil ho libre ito at na-maintain ho nito na hindi rin siya pwedeng i-download ng ating manonood. Kaya meron din ho protection ang ating filmmakers na hindi ho ito mapapakalat nang wala sa kanilang consent pa. So, inaanyayahan ko ang ating manonood sa buong Pilipinas, hindi lang ho dito, pero buong mundo ho. Pwedeng magkaroon ng access dito sa 16 filmmakers na ito sa kanilang dalawang pelikula na Eksena, Cinema Quarantine at mag-premiere ho ito. May programa ho sa 6 p.m. sa Friday, January 22. Matunghayan na lang ho nyo sa pamamagitan nga ho ng Facebook page ng Eksena at ng Solar Pictures. Maraming salamat po, Professor Rolando Tolentino. Mabuhay po kayo. Sir, at, mabuhay. Mabuhay po ang sining at pelikula na Pelikulang Pilipino. Pelikulang Pilipino. Okay. Sir, thank you very much. So, kadto kita, Salamat din ho at magandang umaga ng linggo sa ating lahat. Mabuhay po kayo. Thank you. Kayo din po.
Alright, nabatian si Professor Rolando Tolentino, ang chairman Yes. ng NCC, National Committee on Cinema. Professor siya at the same time sa UP Film Institute and director sa UP Institute of Creative Writing, no? Kung Yes. kung actually, ang subo yung makatama sa natabo sa film industry, isa sa pinaka-apektado ni siya. Sang last December, sa Metro Manila Film Festival, ganun, tao ko na permi mo, para lang makapatronize ng tayo sa pelikulang Pilipino, 80% sa mga entries nun, tawag na before, para lang niya, may contribution ka lang niya sa tax mo nato, sa entry. Subong wala agad. Wala gid. Wala, hindi Wala bukas sa gid. mga sinihan, limited ka tama ang mga seats, no? Grabe, gastos ng producers, pero wala sa tamin ako. Ang nakita ko na sa ilang pagpangabudlay is that gina-encourage nila ang mga bagong mga filmmakers, ang mga aspiring ang mga filmmakers nga kaya nyo pa, pwede pa, may venue pa ta para inyo mapakita ang inyong abilidad sa paghimo isang pelikula. Balo ka, ang mga Pinoy, doon na niya nga mga genius maghimo isang pelikula. Kami bang mga Pinoy, ang aton action do perdita kati ang aton graphics dabi perdita sa sa mga foreign films, pero sa mga pakilig kag sa mga love stories hindi iyawan kayo sa mga utok sang mga Pinoy. Speaking sina kadto kita sa aton nga main topic karon nga aga. Alright. Okay, antes sina mahatag kita anay sang update sa aton nga COVID-19. Kahapon, January 16, 0 case naman ang syudad sa Bacolod. Oo. That is something nga aton ipasalamatan. Kaya 0 kita. So, ang active cases sa syudad sa Bacolod, yara nasa 99 ka mga active cases. Ang total confirmed cases naman sa syudad sa Bacolod, yara nasa 5,657 kabilog. Pero ang mga nag-recover, yara sa 5,379. The same gyapon. Mayara sang 179 ka mga deaths. Aton juta isoryahan ang ining gin-purchase ang syudad nga 650,000 ka mga bakuna para sa COVID-19. Pero ang mabakunahan sini ang 350,000 ka mga Bacolod nun ang makabenepisyo sa 2 ka dose. Sining aton nga COVID-19. Okay. Ang point lang is that ambot ko nakita sang kuan sa mga possible nga mga tao nga nga injection na nato ng mga pumuluyo tabala ang sa case siya sang call center ining Concentrix ang libo-libo ni sila sa bilog ng Pilipinas 100,000 basta sila yung magastos ng ila Okay. sila sa Bacolod grabe dio. Before ta katuan ang about sa sino maka-avail sini. Okay. Klaro ta na yung first mong gin-raise nga issue. Okay. 650 yan, Before tandaan tagid hindi tanan matagaan ni AstraZeneca. Na di ba last Sunday gin-discuss na siya. Okay. Very limited ni siya ang idagdag sa Pilipinas. Pero sa Bacolod City nakasecure kita ya sang 650,000 ka doses. Okay. Divided by 2, tungod kada tao, duwa na siya mo. That's 325,000 ka Bacolod nun. Makakuha sang 2 ka dose. Yes. Nakasecure si Mayor Bing sila. Okay. Nga ginaba ko ginang hindi tanan. Because pauna-una na siya actually. Pauna-una na siya kung pila ang imo dayang nga order i-commit, amo mo siya ma-deliver sang AstraZeneca. Si Mayor Bing is the president of LCP. Okay. Meaning tanan niya mayor sa bilog ng Pilipinas, siya ni ang presidente. As a matter of fact, sa Senate hearing ligad, tatlo na sila ang Imbitar. Kag tagaan chance nga mag-participate. So because of this connection, as ni ko kaluya man ng Bacolod nga nangin presidente ni si Mayor sang time na nag-pandemic. Because ako niya papasaton. Pauno na natuya mo. So because of that connection, because of that authority nga sa iya subong, ginsiguro yaman yang para sa Bacolod, Correct. no? Although ginsiguro ni bilang presidente sang tanan niya mayor, ang bilog ng Pilipinas ginsiguro yaman na Bilang amay sa isa ka syudad. But dire sa Bacolod City, naniguro man siya nga Correct. dako man niya nga percentage ang makuha naton dire sa syudad sa Bacolod. That's why Correct. nakasecure kita 650,000 divided by 2, that's 325,000. Now, pila ang population sa Bacolod? 500,000 Almost plus. 600,000. Tama. At teenager, hindi man na yung maka-avail mo. Nabotang tama to 17 below, hindi man na pwede. Okay. So, more than half, maka-avail sini. Sa ato niya. Tanan nyo qualified, almost maka-avail sini siya. But point of clarification lang, kami nag-text ako last night, nga ang gin-allocate yung 300 million. Amo na siyang para dira. Hindi. Okay. Hindi. My good. Ang 300 million gin-secure na ni Mayor para in kaso por kaso, in worst scenario, magbinaldahan na ya, may dako tayo nga pundong Correct.
kumbaga bahala ng iba niya project daya, ipang kasunta ng iba daya ang priority nato niya, unahon tang vaccine para ma-secure tang safety sa ato niya pumuluyo. Questions ang nag-text ako last night. So, ang 300 million naman ay purchase? Yes. So, ang 650,000, na muna siyang equivalent 300 million? No. Hindi. May presyo na yan mo. Remember, naninguha lang tayo mag-allocate dako ang pondo. Pero ang matransact niya, ang ma-procure niya, ang ma-purchase, national na yan. Correct. Hindi yan si Bacolod. Hindi si Bacolod. Galing ka na naguro na tayo sa Bacolod. Nga may pundo ta? May pundo tayo para dira. Bahala na tayo, basta punduhan ta niya. As a matter of fact, sa bilog ng Pilipinas, top 5 si Bacolod City. Correct. Bisan considering ang budget taga may gamay ang iba niya nga lugar tag pila na ya tag 30 billion. Ang aton dire sa Bacolod is only almost 3 billion ang Sa kay Mayor Vito Soto, kay sa Mayor Soto bala. Do Mayor 100 million lang iya. Vico. Oo. Do 100 million lang iya. Yes. Ambot lang may kape ako Inadako na nga dako na siya nga syudad Pero 100 million lang ang iya nga gin pundo para dra. Yes, ang top 5 sa bilog ng Pilipinas nga may pinakadako nga budget no nga gin-allocate is Davao, Quezon, Davao Quezon syempre dako na yan. Makati, ang pinakamagaranon nga lugar sa bilog ng Pilipinas when it comes to budget. Manila and Bacolod City. Top 5 tang may pinakadako nga gina-allocate nga budget. But sulito naton. Kay budget mangko ting base kung hindi naman among pagbakal sina. Pag-purchase. Sulito naton. Hindi si Bacolod City ang mabakal sini. Ang national government. Meaning tungkol ka-connect lang gid si Mayor straight dito sa Gua International sa AstraZeneca. May budget nga ginalat para dire. So kung pila lang nga maiguan sang 650,000 nga doses, ang na iban sa budget naton niya. Correct. Klarohon ta lang kay kadamos sa mangkot sa akon gapon sa lingkod may program lagi man lang kita klarohon ta lang siya. Nang advantage niya sa aton niya kay ti imaginable ang listoryanta ng Liga ng Domingo, dapat ang ihatag sang AstraZeneca is 2.6 million lang. Ti 110 million ang populasyon sang bilog na Pilipinas. Pila na ka percent ang 2.6? Te karon, ginaisoryahan pa nila nga madugang ang Pilipinas sang 30 million nga doses sang sang AstraZeneca nga vaccine. Di ba out of 110 million, nag-aayo ang Pilipinas nga madugang sa 30 million. That is 30+% lang gyapon sang mga Pilipino ang makakuha sina. So kung ikaw isa ka syudad, kung hindi kaya advance mag-isip, mano ka pa mahulat ka pa na iya trial and error ka pa mahulat-ulat ka pa imo nga kung saan o ka makakuha sang pundo. Karon, ang Bacolod din nag-advance na. Naka-secure ta ya. Naka-secure ta. Nagisulatan ng ligad. Kung hindi karon tanan-tanan matagaan sini. At the moment, diin ta ibutang karon, dira na nagsulod ang ginkuha sang syudad nga vaccination centers. Yes. Butangan sang refrigerator, butangan sang tanan-tanan dira na ipundo ang aton nga mga may may 21 na storage facility. Sila. Amo discuss actually sa Senate hearing. In fact, nakalantaw ko to Senate hearing. Si Mayor isa sa invite dito. Kitawag ko siya ganin ni Senator Mig sa Kasimanwa. Kag si Tita Soto, compadre, kay I think kumpadre sa ni ni Tita Soto, Senator Tita Soto. Kaya ang tawag sa iya. Dumaninoy na siya ni Cara, ang bata ni Mayor. Okay. So what is my point? Ang point lang isa mo siya we have to be grateful. We have to be thankful. Every time. Sa subong, nakasecure na yung Bacolod City, ang amo nakatako yung number of vaccine dito sa AstraZeneca. Kasi hindi matagaan isang opportunity, no? And ligad, ano yung term nila man? Signing of agreement. I forgot the hope something. Sa bilog mo itong Pilipinas, invite mo ito tanan. But, i-check ko dugay balaw. Tatlo lang ito ka mayor naman niya ang ginpahambal ni Presidente Duterte. Ay, wow. I think the mayor... And isa mangyapon ng aton alkalde. Si Mayor Bing sa Bacolod, si Mayor sa Makati bla. Binay. Kag si Sara Duterte sa Davao. Tatlo lang sa bilog ng Pilipinas. Tatlo lang sila sa bilog ng Pilipinas. Imagine hambal sa amo sila. Imagine ka that. Imagine so, ka this that. is really something for Bacolod City. Amo sila ko nga gina-emphasize ko ni. Because kadako pagyapon ay sang mga nag-criticize about sa vaccine. Nagalingin ni ulo ko bala. Kay last year sa ganto sa tanan sang ECQ, ang ginahulat ta tanan is vaccine. Tanda mo to? Sige lang may vaccine, okay naman eh. Sige lang may vaccine, mabalik Bisan si Presidente Duterte nagambal. Di ba? Balik sa normal, basta may vaccine. Sige, balik sa normal. Subo nga may vaccine na, hindi ko kasi hindi. Kadamo naman sa nagka-question, why pulos ang vaccine, hindi safe ang vaccine, no? I mean, ari na, ginaulat na to, at the end of the day. And dili sa Bacolod,
we are blessed nga matakot ako iya nga allocation ako na secure ni mayor para sa atong tanan. Correct. Antes kita mag-kwan, pwede na tayo maka-trivia. Ay, trivia lang tanay. Trivia lang tanay. May discuss man. Damo kita discuss ang bagong travel guidelines isa-isa untay na. Okay, so kadto kita anay sa aton ang ginahulat sa aton mga tagpalamati karon nga aga. Ini ang Istorya Special Trivia. Okay, samtang gin-type ko trivia. Okay, dali lang gida. Sige. So handa na kamo da? Counselor, ano gani aton mga guidelines kung paano sila magsabat? Yeah, hindi ka man niya kasabat nyo, kasabalay nyo. Yes. Dapat maka-online tigit sa Facebook. Ang una nga makasabat yung tsakto, nga letter plus corresponding answer. Yes. Ang first nga correct answer nga maka-type dira amo na winners naton. Hindi pwede nga letter lang isabat nyo. Okay, kitungod 5 questions ini siya. Oh, right? okay. So aton niya prizes sponsored ni Sponsor ni Mayor Romayla Nicor Mangilimutan. Yan, sang Okay, sang lakas Right after the trivia, Good morning. sabton ko ang mga common questions about sa vaksina. Okay. And then last is Nami itong gin-live mo? Yes. Nami tani Ako siya Maritereta. discuss ko subong. Okay. And then last, ang mga travel guide, bago nga mga guidelines Yes. aton mag-travel. Oh, sige. Kaya para at least ari man ko, maka-question man ko sang karon ang kung may ga-live. Pwede ka makahaboy sa inyo question karon samtang ga-discuss si Councilor Israel kay para mahaboy ko sa iya. Yes. Samtang ga-concentrate kasi imo nga hambal dra. Okay, so question number 1 sa aton nga Istorya Special Trivia. Ano ang ginadumdum o kung gina-celebrate sang Pilipinas kada June 12, Hunyo 12? Ano ko nga celebration? Ang ginadumdum kag gina-celebrate sang Pilipinas kada magabot ang bulan o kung adlaw sining June 12. Okay. Ang mga sabat, posible sabat. Letter A, Rizal Day. B, Independence Day. C, Bonifacio Day. D, Labor Day. Hindi naman magabalaka kay ara na sa inyong Facebook page o kung sa aton nga Facebook may mga question na da kag answer. So amo na bisan dalawang spelling kung gamati lang kamo sa radyo, sige lang. Ano ang iban pang mga tawag sa araw ng kagitingan? Ano pa kuno ang iban pang tawag sa araw ng kagitingan? Ang mga sabat. Ang mga posible sabat. A, Heroic Day. Heroic Day. B, Araw ng mga Bayani. C, Bataan Day. Or D, Philippine Hero Day. Okay. Ikatatlo nga pamangkot. San o ginahiwat ang Bonifacio Day? Saan o kuno ginahiwat ang Bonifacio Day? Ano nga bulan kag adlaw? Okay, month and date. Ang mga posible sabat: A, November 31, B, November 29, C, November 2, o kung D, November 30. Okay. Question number 4. Kada san o ginahiwat ang National Heroes Day sa Pilipinas? Kada san o kuno ginahiwat ang National Heroes Day sa Pilipinas? Ang mga posible sabat: letter A, August 30. B, September 1. C, August 28. Or D, August 31. Okay. Sa pinakauling nga pamangkot, ano ang pinakadaan nga holiday o kung kahiwatan nga padayon nga gina-celebrate tub-tub subong sa bilog nga kalibutan? Okay, pinakadaan nga holiday o kung ginahiwat nga kahiwatan nga padayon gina-celebrate tub-tub karon sa bilog nga kalibutan. Ang mga posible sabat: letter A, Independence Day. B, New Year's Day. C, Rizal Day. O kung D, National Heroes Day. Right. Anong pwede ilang na mga kamo. premyo gani kung magdaog sila? Makadaog ka mo sang 168 Herbal Dietary Supplement Liquid. Isa ka face shield, isa ka box ang face mask nga 50 pieces. Yan, kuwaon nila sa aton Okay. opisina sa second floor, sa akon nila sa Bacolod opisina. Government Center. Ang mga nagdaog basi kilala nyo sige naton lawag kay pila lang gyapon nga bilugan ng kakwa. Christine Menyes Villalobos. Basi kilala nyo Lozano Laparan. Ching P. Noel Amar, Chanda Alvarez, Ro Da, Jean Ostan, Gino Ledesma, Zaire Quiron, Nene Abasin Kalaluan siya, Kalaluan, Rhea Batiduan, Virgie Olpenda, Lisa Joy Amoroso, Edmond Parcon. So sa mga wala pa da nga naka-claim sa inyong mga prizes, mati ka mo niyo kay ginlawag ang inyong mga pangalan. So kadto kita Alright. Lumpat kita diri sa mga pinaka-common nga questions sige na raise sa aton through social media, mga kilala ko man, no. Isa-isa ko naton anay ini siya. And then last na nga topic is a travel guide. Ang gina-release man ni Mayor Bing, Okay. latest, no. Number 1.
paano kuno ang vaccine makaprevent sang disease. Ang ining vaccine niya gin-establish, na that's why kadamos ang question pa sinigani, prosoliton ta, approved ini siya sa FDA. Okay. Hindi ni siya pag-i-release kung hindi siya sigurado. Kung may nabatian ka mo da nga isa akong duwa nga waay nag-successful sa ilawas ang vaccine, tandaan nyo, mayroon naman niya libo-libo nga successful Okay. ang pagpa-inject, no? Taga-approve man siya sa Department of Health. Yeah. Ang vaccine, World Health Organization. Ang World Health vaccine, Organization. naga-produce ini siya actually sang antibodies. Na amo na siya ang nagamimik bala sang virus bala. Kapag sulod sa lawas naton, siya naman na ang ma-protect sang ato niya kaugalingon from severe nga pag-atake sang COVID. Amo na Okay. siyang gin-create nga vaccine. Nag-agi siya sa phase 1, phase 2, and phase 3 nga test. No? And another question dire, ano ang mga possible nga mga side effects? Based sa ato niya mga pag-interview sa mga nakapa-inject na including si Cassie Tablanong, talagang iba naman niya yung mga studies ng World Health Organization, pareho sang iba niya mga bulong, di ba may mga taong allergic sa mga Correct. Lain-lain mga taya- paracetamol, depende sa pag-adapt sa lawas. Siyempre. Same na siya sa vaccine ang nangin effect man. Lain-lain na reaction sa lawas lately. na mo. May ara nga gaplangatol, may ara man niya nga ginatuyo, no? May ara man niya, for example, nga daw ginahalanat kadali, no? I mean, the common na side effects ng bala sa iba niya bulong kung di kada pang lawas mo. So, amon lang gid na siya, almost the same lang gid ang mga side effects ini. So far, ang gin pasa sa aton diri nga information, no? Next, is it mandatory? Amon ni perming pangkot nila, mandatory na siya, dapat tanan Tanan gid? available na. Dapat injectionan gid, hindi. Okay. Hindi. Kung hindi kaya, way pinitay. Amo na blada, mo post nga, una ka mo da, hindi na kami, hindi mo mala. Way pinitay. Taga mabalda ka mo, kamo lang mo na. Yeah, oo. Kung ano matabo sa inyo, bahala ka mo. Oo. Ginoferan ka mo libre, bahala ka mo. No? Pero ang point ng isa mo sin we encourage everyone yung mapavaksin para tanan kita protected. Correct. Amo naman siya punto da. Pero is it mandatory? Suliton ta? Hindi. Okay. Why pinitay? Kung hindi, wag na kaso ya. No? Next, ang pinaka-common din na question sa siya mga available, hindi ko pa naman sabat. Pero nakatransact na kita, nasusuliton ko kaginayin ng balta. Si Mayor ay nakasecure na yun para sa aton sa Bacolod. Okay. 650,000. At least ara na. Oo. May ara na tayo pundo para Yeah, na. okay. You know, sometimes ang connection is also very important. Correct. And advantage siya para sa aton niya. Amo naging mundo ko sa iya last night pag meeting namon. Sige Mayor, timing lang gid nga sa chimpo sa pandemic nangin presidente sang tanan niya mayors to kon LCP. Because maski paano beneficial na siya sa aton diriya, no, sa Bacolod City. Kung positive thinker ka, dapat pasalamatan. Positive ni sa aton. Oo, So, hindi lang sa imo nga isa ka critic, kundi sa bilog ni nga ba syudad sa Bacolod, advantageous ni siya. Kaya imagine na bala may vaccine na, sa una ga alalantos ta kiti. San umay bulong man, kukulbaan man isang COVID karon. May pundo na para sa bulong. Okay. I mean. Next nga common question din nga ginaraise sa aton, sino ang makakuha sini first? So dito Okay. na lang briefly, frontliners, no, health Ang una. workers, senior citizen, indigent population, and uniformed personnel. Okay. Because sila ang nagatubang everyday. Okay. So dapat mas safe sila. Kaya kung bakod la immunity, kung gatubang sila sa tao, mangin safe ang tabangon nila. Amo na siyang importante. Sila garisgo sa una, ila pangabuhi. Correct. Karon yung mga nurses, doctors, police, sa karon magalapog day una, ano tapos aton. Correct. That's why sila ang aton yung priority first. Okay. Okay? Next common question. Can I purchase? Pwede kami makabakal vaccine sa private clinics or pharmacies? Hindi. Sa subong, ang allowed lang gidya nga magandak sang transaction kag mag-purchase is government. LGU lang gid. LGU, national National. government. So hindi ka pwede nga makato ka to sa pharmacy bikag maistorya ko to bingan basi mayara kada bakal tabi. Hindi. For now, ang government ay nanay kag mga private sectors nga willing man mag-purchase. Example, ating mention mo gina. Call center. Ang BPO, isang mag-mention kung ano gid be. Tilibo-libo BPO, na for sila? example. Oo. So allowed mas lang mag-transact ya sa government area. No? Meaning sila ang okay. sponsor, so ma-deal sila sa aton yung government. And si government ang ma-deal sa aton yung mga pharmaceutical. Nami man no. Muna siya. Nami man no. At least hindi matamaan ang aton government. Pero No? basta sa ulihi Basta sa ulihi, guro, baka purchase na sila, guro. Okay. Okay? Next, another common question. Is the vaccine free para sa mga priority groups, atong mga personnel, kag mga, yes, Libre. libre. Libre silang mga kababakuna. libre. Okay.
what if hindi ko part sang priority group? Paano ako maka-access? Amo to yung mention pa kaginabla. Nga diri sa Bacolod si Mayor naka-secure niya 650,000. Meaning masikop yun niya. Malikop Oo. yun niya ang mga priority group. Plus nga ang hindi priority group, matagabay opportunity. Kagul asang pilitay, ang mga inabal mo kayo na wasang pilitay. Di puro ako, di kaya gusto-gusto mo gidya. Libre kaya, pwede kaya makatagaan sa serbisyo. Pag nadiyahan niya sa Pilipinas, nga tanan niya ang population niya maka-avail. Maka-avail gid para protected kita. Okay. Another common question sini, is it safe and effective? Na-mention ko na kagina, no? This is emergency, grant ini siya, full approval by the Philippine Food and Drug Administration or FDA. Kagina consider ko siya safe and effective. Hindi siya pag-release kung hindi safe and effective. Amo lang tama dyan masiguro ko, no? Last two questions. Yes. May ara ko na yan sang risk of complication when given COVID-19 vaccine. Minimal. I mean, amo niyo. Kabalo ka ining risk sa tanan tayong alawas, may risk COVID man mo. May mga kala ko yung mag-inom gani, ibisan aspirin lang gani, kapag nakapal saya. So, depende tayo sa pagkatap sa lawas mo. Depende Pero sa hindi tayo life-threatening niya. Ang mga, risk go, no? And lastly, Sige. Counselor, anong himuon namon sa mga nagahulat sa vaccine? Protocol. Oo. Observe na proper protocol. Social distancing, the same. Ang Bacolod City, nubunubos ang case natin dire. Nubunubos ang case Zero natin ta kagapon naman dyan. Oh, grabe ang gihos ang ato niya EOC. Headed by Councilor M. Ang arada ang mga doctors nato kaday Dr. Chris Rongon, kaday Dr. Ermira Flores ng City Health, kaday Dr. Hector Gayares. Damo ta sila ng mga doctors nato nakatulingan nagapakabaka man giho para ma-monitor ang atong sitwasyon dire. Okay. Si Mayor Bing, si Vice Mayor El Cid, kung ato yung mga opisyalis, dira nagapakabaka man. So ginahimo naton tanan para mahimuan system ang pag-protect sa pamuluyo. Ang kara na subong sa kamot sa pamuluyo kung paano proteksyonan ninyo kagalingan. Okay. So, Councilor, antes kita mag-discuss gamay sa bagong nga protocol, iuna ko ni Anay ang aton nga 168 herbal product naton kag 635, no? Pero antes sina, good morning lang sa kay Easter Andoza. Thank you, Gid. Thank you, Gid. And thank you very much, Gid, ha? Sa ginang ato na contact dito Contact ASN, dito sa CCA. Nami nga balita ang ginatag sa aton. So kay Ann Raffles from Okinawa, Japan. Kay nung Jopet Surongo, no? Good morning. Kay Benjamin Jasper. Kay Sir Rostom Di Palobo, Sir. Huwag na kita ka basket. Baka hindi pa pwede. Sige lang, may time gid na. Sa Summit Men's Club, good morning. Maayo lang da nga pagpamati sa inyo. Sa kay Sir Alex Montesa. Sir, grabe si Sir Alex. Galang tawag sa ato, no? So, kadto kita sa aton nga 168 Before herbal ta product. mag-promote o nag-comment di ang migo kung nakapa-inject na sa Pfizer. Sige nga wala gidapat niya kulbaan kay safe ka ayo pag inject nag-alay na gidabaga ko which is normal. Tani may ara educational campaign sa tao kay nga apuro lang yung negative ang nagagawa. Diba? Amo nang ginimo ta. Correct. Educational campaign. Sir Teddy Blaser, ikaw yan ano ko gidya mismo Pfizer yan? ko no. Oh, so kung Diba? maayo ang Pfizer, maayo man ang 168. Anyway, 168 doon na dula man ko song. Anyway, ano ba lang mga benefits ng 168? Amo ni sang tsura sang 168 tag 90 pesos ni siya sa Sincere Drug Store, sa Grace Pharmacy kag yari man ini sa online sa Shopee. Ano ba lang bulig? Kay ina nag-inom naman ko sini kay nagakatol naman din ako, no. Nadula gidayo, no. Nami nimo do ka kang kahanga mga tulutam is nga. Anyway, nagabulig ini sa pagbabaskog sang aton nga immune system. Maya man ini kun kamo ang ginaubo. Mayara sang sore throat, nagabulig sa pagpabaskog sang aton mga korason. Kag tungod rich ini sa antioxidant, nagabulig ini sa pagpanubo sang blood pressure, naga-improve sa cholesterol level, nagapanubo sang triglyceride. Ining triglyceride bad cholesterol ini sa. Mayara man ini sang anti-cancer effect, mayara ini sang anti-inflammatory effect, naga-relax sang inyo kapoy nga mga nerves. Mayara ini sang anti-diabetic properties, mayara ini sang vitamins A, C, B3 kag B6. Nagabulig ini sa dysmenorrhea sa mga kababayan na. Nagabulig ini sang pagpayos ang gallstones, kidney stones, kag sa inyong mga atay. Kung meron ka mo sa rheumatism kag arthritis, mayo man ini. Kung nagalay ng iyong tiyan, may constipation, makabulig ini. Kag tawa-tawa, syempre, ang isa ka main ingredient niya nga maayo sa balatian nga dengue. 3 times a day, 2 ka kutsara, sa matagadlaw sa 90 pesos, may ara na kamo sang kaayo nga inyo nga mabatyagan. So, kadto kita Di na bakal? sa Sincere Drug Store, Grace Pharmacy, sa Shopee. Pwede man Okay. sila ka-order sa Shopee. Alright. Okay. So, nagligad, nagkatulo naman ko to sa 635. Hambal ni, nagpa-thank you gid sila sa aton nga paglawag sa ila. Sige-sige. Gagululutok ang 635. Okay. Why nabutangan sang gapa-cleaning sa ila, gakaon,
Car wash. Car wash, 635 car wash. Hindi, Dila oh. sa likod sa Panasyatic. Hindi lang na tungod sa ato niya. Mayog na tayo servisyo. Mayog na servisyo, hindi. Ang ilang pagkaon, nakikita po sa bawat aligad, yung pakarowas, yung namigid niya. Namigid niya. Hindi, nag-appreciate gid siya, nang balya. Nya, tulo ka, tuto gabo, nami gid siyang inyong, ano. Kaya siyempre malambot nila, ang mga friends nila, blang nga, muna kay nagalit, dala na lang tama pa cleaning, dala na lang tama pa kuan. Barato pa. Imagine na blang, ako na nga SUV, 190. Sinto rubin ta. Kag-emphasize ko gali, Limpyo na tanan. Emphasize ko nung why makatagabaton, diri endorsement, kaway ta na try. Oo. Hindi tayo, way man tasalig. Correct. Ginatry, Mabatog ginanaton. man tayo endorsement or advertisers, sige doon tayo nga, kita mismo yan, matindugan taman niya, maayo gid man. Antes kita- Di na siya located, Located siya sa likod sa Panasyatic, sa may East Tubang Sang View Hotel. Eastview Hotel. 635 Car wash. Car wash. Okay. Alright. So, antes kita magatag dira, gama mo huno. Gid Sir Prosper na diya, thank you. Gid ginpunduhan niya gid ko kag nagambal gid siya nga Mark nami sa inyong programa ni ising lipay na talaga muna. si Sir Bisan duty Pros. lang niya. Mark kada sandigal na mano gid ko. Sige, Sir kay i-mention. Why na siya lagatigulang? Gani. Ang suraya, halin sang una, as The na same. subong, why galiwat? Mayor Bing. O, gwapo man si Mayor Bing, Pero, si Sir Pros, ano gid, the why gatigulang, no? Bagets gyapon. Okay. Okay. Most common, latest nga travel guide. Okay. EO number One. One. Series of 2001. Okay. Pamati LSI, Pamati OFW, Pamati ROF, Returning OFW. Pamati Apor. Apor. Okay. Kag Pamati, bakulod nun. Okay. Hindi na siya matuod nga kung magkadto ka mo sa Kabangkalan, o kung magkadto ka mo sa Silay, pagbalik nyo, i-quarantine na ka mo. Hindi siya matuod. May mga cities and town lang gid nga stricto. For example, si Sipalay. Before ka magkadto, dapat may ara ka sang i-download na siya nimo ang form nila, filapan mo, kag may ara ka health certificate. At syempre, may booking ka to sa Sipalay dapat. Nga kung turista ka to or makato ka sa family Iyan mo. ay protocol kasi palay. Yan kasi palay. Pero ang point isa mo sine. Kada mo sa text akon kung tuod na nga pagwa mo sa Bacolod, pagbalik mo i-quarantine ka na, hindi na siya matuod. Okay. Okay? Klaro tanay. Dirita sa LSI, Okay. locally stranded individual. As per Councilor Cindy Rojas. Okay? Klaro, ginan ni Councilor Cindy. Ginliwat ang aton sistema. Subong. Okay. Ang aton sumong sistema, nga applicable pa siya until subong, kag basi 1 week, paguro nga transition period. Pamati LSI nga stranded subong nga. O sa pamilya nyo nga stranded subong. Sang una, pag-abot mo di, iswab ka kag i-quarantine. Okay. Pero siyempre, hindi ka LSI. kasakay. Talking about LSI. Hindi ka man niya kasakay kung wala ka sang NOC o kung letter of acceptance. No? I-coordinate mo na sa opisina ni Councilor Cindy. Pag masecure mo na ang mga requirements sa ginhatag ni Councilor Cindy Rojas, nag-email na siya sa imo sang NOC, travel ka di, Bacolod, pag-abot mo, quarantine ka, swab. Courtesy ni Bacolod. Subong, as per bag-o nga EO, lain na. Okay. Sa imo pa lang nga point of origin, paswab ka na Butang to. ta pa sa Manila, kalin dito ka paswab. Yes, dito ka paswab. Okay. Pag paswab mo dito sa Manila, pag negative mo, pabuka ticket. Okay. Paano ka makapabook ticket? Again, secure ka sa requirements nga pangayoon sa opisina ni Councilor Cindy Rojas because siya ang chairman sa LSI. Okay. Anong i-email mo da? Ara sa iyang page na butang na da. Pero, for the benefits sa itong mga tagpalamati, i-discuss ko na lang daan gamay, no? For LSI, negative nga swab, nga dapat within 3 days. So, for example, nagpa-swab ka Thursday. Okay. Nagwa 72 siya- hours. Thursday. Nagwa siya Friday. So, Friday, Saturday, Sunday. Ang 72 hours. 72 hours. Okay. So, pwede ka di ka puli Sunday Within or that Monday. period. Within that period. Pwede. Okay. Ay, 72 hours is 3 days. May clear lang ko. Okay. Libre itong swab dito. Hindi. Okay. Ikaw, Gid. Ikaw, Gid. Con LSI. Oo. Kaya ito ka to mo. Na Sunday ka to mo. So, Okay. so dito ka na lang yan. Paano sa imo point of origin naman yung bago nga ginset nga EO. Okay. Now, kung within 72 hours, amo na present mo. No? Second, letter of coordination sa office ni Councilor Cindy Rojas. spmcindyrojas@yahoo.com. Meaning, Cindy Rojas J in the X at yahoo.com or 435-3607. Tawag ka da para masiguro ka. 435. Ano to? 3607. Okay. Amo na hotline ni 435-3607. Councilor Cindy sa Government Center. Okay. Joint Task Force COVID-19 Travel Authority
or tawag lang ang medical certificate and barangay clearance from LGU of origin. Okay. So kung diin ka naghalin, example Manila, Baka to. barangay 162 ka for example, naghalin sa Manila, dito ka secure Okay. sa imo nga Kag- barangay clearance. Dito ka man pa sa city health man dito. Yes. Then, ang anan mo nang duwa, dalon mo na sa I-email mo. pulis. Yeah. Tapos sa pulis ka makuha travel authority. sa imo nga lugar dito. Pagkatapos, dito, i-email mo dire. Yes. Okay, good. Online health declaration form, kag backtrack ID. Amo na siya requirement. Online declaration form din sila makuha sa form. Aral na siya, i-type lang nila sa Google. Online health declaration form. Inang may check, no. Yeah. Nagaubo ka, no. Nag-travel ka sa Amerika, no. Sample lang na. For Okay. more information, kadto sa office ni Councilor Cindy Rojas sa second floor government center. Okay. Ang family mong ari direct sa palato sa Manila, may pamilya ka de. Ang pakato. Pakatua. Para sigurado, para hindi magsusunod. Correct. Okay. Next. Essential travel. Example, makato ka de for vacation, leisure. May kasal. Open na mo. Malagaw. Oo, example. Bisitas pamilya mo, kay Yes. sobra ka to. Ano secure mo? Again, paswab ka to. Okay. Sa imong nga point of origin. Paswab ko tayo sa Manila kadaan niya. Dapat pag-abot mo di within 3 days pa ang imong swab. Okay? Next, dapat mayara ka sang booking na hotel dire. Para May booking ka na daan. Question, what if sa balay ka lang sa miga mo tulog? Okay. Kaya mayara ka di parente or miga mo Okay. di. Then, i-secure lang nga mayara ka sang round trip ticket. Back and forth. Back and forth. Dapat may date na kung saan ka mabalik. Yes. Okay. Backtrack ID, online health declaration form, kag the usual, barangay clearance, kag travel authority. Okay. Tama naman na siya. Okay? Oh. Now, kasal, may kasal nga katuan, same. Secure na daan, swab. Secure na ba swab mo ba? Swab ka to? Oo, swab ka to. Okay. Para pag-abot mo di, why ka niya, why na ka mo yan? Swab ka Pag-abot to, mo plane di, ticket back and forth. The same. Yes. Pag-abot nyo, why na ka mo di quarantine, take swab yan sa Bacolod. Home. Home na lang, Home na lang. quarantine. That's why na-discuss ko diri subong, nga, wag ng sistema sa aton LSI. Why Okay. na ka mo diri swab and quarantine? Kasi una muna mo. pa lang nag-secure na ka mo. Okay? Now, diri kita sa OFW, abe. OFW kita. No? Ako naman yung chairman sa OFW, returning OFWs. Yes. No? Ano ang bago natin yung guideline? Actually, wala. Kaya tungod si Nationalia ang nag-set sa guideline to ya. Kung nabilong ka sa 20 countries, nga identified niya may strain, wala ka choice, pag-abot mo sa Manila, i-quarantine ka to 14 days. Courtesy of OWA. Oo. Why ka bliran? Mandatory quarantine. Mandatory quarantine. I-swab ka nila, kag-quarantine. Question, what if nag-negative ka sa swab after 2 days? Okay. Kumplituhon mo gyapon ng 14 days. Okay. Isa pa ka question. Kundi sa una, kung 2 days pagka negative mo, puli ka dayon. Hindi mo na pagtapusan ng 14. Now, tapuso nila ang 14, pero nagambal diri nga 72 hours lang ang swab. Ano matabo? Valid ang ilang negative gyapon? No, hindi na pagbasihan ng swab. Okay. Ang basihan na is ang pag-complete mo sa 14 Okay. days. Okay. Because pag release mo after 14 days, may certificate ka na amo na siyang i-present mo sa Bacolod And Airport. hindi ka na din pag-swab. Hindi na pag-swab din. Rekta ka na? Home quarantine, okay. 7 days. 7 days. Endorse ka namon sa BHERTS or inform ang barangay through your family nga ara Canada. Pero don't worry, kay ma-home quarantine ka na for 7 days. Kwa? May nagapamangkot pala. For example, BLSI ko, hindi ko pabalo sa barangay nga ara nako tapos magwa ko ya, magwa ko isakon bala yun matabo. Hindi ka man pwede nga hindi makabalo ang barangay kay iba'y labot sa imo, may record kami. Okay. Pag-abot mo sa airport ko, ako naman record mo, endorse sa mas barangay. Mabala okay. Kag pwede ka makakusar Makusar ka ganyan, no? Budlay gali, no? Violate ka sang law. Kaya ang iba naman, bali nga, malagaw na kuya mo na bla. May mga amo na. Sige, pwede naman. Hindi mo na Hindi ba pwede. pwede? Risgo na mo. Sa imo. Risgo na. Karoon tawa bala, nga dapat halong ka. Kaya kung ikaw yung negative na ya, why pa ya 14 days nagwa ka, kag magpiyak balay ka ito nga nag-positive. Sa imo pa si Bangod. Gani. Jules, gabamate ka? Oo. Muna na siya? Ikaw yung halin sa gwa mo. Nakakapan to ka nung. Namin ka mo niyo. Ikaw yung nga safe na ya, nga-quarantine na lang daya for the sake of obedience. Nagwa ka, kana ba kaya tiyanggi, tapos sa piyak balay mo to ya, may lagawan to yang, amo to yung positive, naglapta to yung virus sa lugar nyo ya, si imo pa si Bangod. Correct. So mas mayo yung nga may wise evidence nga aboy against sa imo. Okay. Balik ang FW anay lang gid. Oo. Okay, so okay na ta sa 20 countries. What if ay nabilong ang imo nga country sa ginhalinan mo o point of origin mo sa 20 countries? Ngagin ban. Ma-prevail ang daan ni protocol. Apan arrival sa naiya, swab ka, and then ni hotel kaliwat libre,
Pag negative mo after 2 days, for example, schedule ka naman super flight, libre naman, back to Bacolod. Hindi mo na ipatapos na mandatory? Hindi na. Okay. Pag abot sa Old Bacolod, protocol. puli ka naman. Dulong naman ka mo. Oh, Through okay. LGU. Okay, klaro ta. Okay. Okay, next. Iloilo and Bacolod City is Not still unhampered. Okay. Wala gapon problema. Guwa sulod basta within Iloilo City and Bacolod City. Vice versa. Okay. Last, ang Apor. Apor. Same gapon. Wala changes sa Apor. Kadto ka mo sa opisina ni Councilor Aisha Villaflor, ang ato niya SK Federation Office kag siya na ato ni presidente, and secure ka mo to requirements. Very simple lang yun sa Apor. Unhampered man si Apor, why man siya swab, why man siya quarantine. Basta meron lang kita mo sang ID, meron lang kita mo sang appointment, no? Nga employment record. Amo lang kita siya i-secure nga mga basic requirements for Apor. Anong Apor? Authorized person outside residence. Correct. Meaning, hindi ka taga Bacolod or taga Bacolod, yaman niya may transaction kag sulod sa Bacolod. Either business ang purpose, government official ka, or government transaction man na siya, basta official travel. So, hindi pwede leisure travel. Official dapat. Okay. So, antesina, Wait lang nung, last to, amo na yung pinaka-common question man. may apo. Ano ang requirements kung magwa ka sa Bacolod? Suliton ko, wala ta problema. Kung magwa lang ka mo, why ginaya kaso ya, no? Ang requirements lang ginadiriya nato niya is incoming. Now, ano mo kung magwa ka sa Bacolod, pa Manila ka, pa Cebu ka, o kadi kada, deal with airline. Kasi airline niya masakay Cebu, hindi man niya kata. Okay. Meaning, kung mga ba si airline niya, backtrack, medical certificate, or negative nga swab, di ba tayo may mahimo? Meaning, ang ato niya nga lahi din sa Bacolod is pasulod lang. Kung magwa ka Okay. na yati, wala problema. Lain naman, dito naman na yung protocol naman. O, bakit ito sa Manila, katuan mo kung ano yung protocol, ito yung kapasilikat na pasudlon niya. Okay? Lain At mo. least klaro sa itong mga tagpalamati. Okay, so antesina, kadto kita na sa sabat sang aton nga trivia. Okay. Basi bla maanan After mo dahil lawago kung 20 countries, ha? Oo. Okay, Sige, gagawa sige, na sige, eh. sige. Okay, ari na ang mga sabat sang aton nga trivia. Sa question number 1, ano ang ginadumdum o kung gina-celebrate sa Pilipinas kada June 12? Ang husto nga sabat, letter B, Independence Day. Nan. Letter B, ginadumdum kada June 12 is Independence Day. Question number 2, ano ang ibang pangatawag sa araw ng kagitingan? Ano ko ng ibang pangatawag sa araw ng kagitingan? Ang husto nga sabat, sa question number 2, letter C, Bataan Day. Araw ng kagitingan also commemorates the fall of Bataan or also called Bataan Corregidor Fall. Question number 3, saan o ginahiwat ang Bonifacio Day? Ang husto nga sabat, sa question number 3, letter D, November 30. November 30, ginahiwat ang Bonifacio Day. Unlike other Philippine heroes, the day Bonifacio Day is not celebrated on the day of Bonifacio died. Rather, on the Bonifacio Day was born. Kung saan o sa nabata. Okay. Question number 4, gani. Question number 4, kada saan o ginahiwat ang National Heroes Day sa Pilipinas? Kada saan o ginahiwat ang National Heroes Day sa Pilipinas? Ang gusto nga sabat, letter A, August 30. Kada August 30 gali ang National Heroes Day. Yeah, that's Question number why on the day 5, gani. Question number 5, ano ang pinakadaan nga holiday o kung ginahiwat nga kahiwatan sa bilog nga kalibutan tubtob karon? Pinakadaan gali ni. Ang husto nga sabat is New Year's Day. Gidugay, nagaling pinakadugay gali amo ni ang Ano pinakadugay? New Year's Day. Ang gina-celebrate sa bilog nga kalibutan. Ito siyempre. Pinakadugay nga celebration. Ang Christmas, ya, ulihi. No, wala din nabutang ang Christmas. But ang New Year amo ni ang pinakadugay. Tiga, since nagkakalendaryo, guru yan, ka-celebrate ka man yung New I-open Year's ko lang Day. ni Bala, ang syudad gali sa Bacolod, ang nagpain sang pondo para ihatag sa 3 ka mga local government units sa norte nga bayan sang Negros nga napektuhan sang baha. Nagatag sa 3.5 million. I think may 1 million ang Silay, may 1 million ang Talisay, may 1 million ang syudad sang Victorias, kag 500,000 sa Magalona. Oo. Amo na siya ang ginpain sang syudad para makabulig kay epektado sa baha sa nagligan. Yeah, oo. Bad news man gani kagabi kay grabe ko nung baha sa San Carlos. San Carlos. Hindi mo na doon sa mga barangay. isa man ang kabarangay. Pero ang ginalaki ito na tubig. mayor ng budget, bulig to ya. Kaya tinam lang, siyempre being the president of all the mayors, wala, in the Philippines, much more nga dapat buligan ta makaingod naton dire. Kasi atong issue, ito sang At in-post least- kaligat sa Talisay, ito nga basi ko ni-transfer ang kapitol ko sa Talisay, kaya damo taga muno sa ako niya i-transfer gid. Personally, huwag yung problema. I mean, ano yung issue yabi kung i-transfer ang kapitol to ya sa imaginable. Kung isa nyo na itong kapitol sa Talisay, tako na yung mabulig sa Talisay, sa ekonomiya sa Talisay, kag maboom pa na ang ngalan sa Talisay, sa bilog nga, hindi lang sa bilog nga province, kundi sa even sa Gwa, mambas na diin din kapitol. Aras Talisay City, may Talisay, galing Negros, you know. I mean,
Kag wala man duwa man no big deal bla sa akon kuno mo na. Kag wala man epekto sa ato kung humalin natin capital sa aton. Wala gyud problema ya. Kag isa pa daanan na. We have NGC nga mag-accommodate sa aton diri nga mga transaction sa Bacolod. Kag iba ni ka-react taga Bacolod man mismo. I mean, you know, wala gyud problema. Number one, makabuli ka sa kaingod mo. May progress sa Talisay. Correct. Tahom na yang project ya. No, so Let's be happy kay well, hindi matatapektado. ang imo wanda sa Capitol na Advantageous pa gani. Imo siya museum na Correct. historical sa Balao Correct. para tahong gyapon ang Capitol na tindog siya gyapon niya maski paano no. So kung gusto gid sa ni governor kag sa mga mayors naton iyang asilo to pasaylo wag gyud problema. I mean Ato ni personal opinion ha, Oo. pero talang hindi niya kag ano ha. Hindi iya ka ato niya para sa aton. kaya ako yan nalipag yung for Talisay. Imaginable nung nablang ang Bacolod dyan, non-stop na niya ang development niya. Ang Upper East to, ang Mega World mo bukas na Pati kung may mga Rockwell din nga mabinukas. So, di may Rockwell? binukas din ng SNR. SNR. Tapos na binukas din daw ko ang mga hotel sa ato. Anong na natitanan di? So, Correct. it's time nga. Ang mga Spread the neighboring, sunshine. Oh, okay. neighboring cities na ito, taga-ata man opportunity nga magdakuman. Natawa pala, pag sa ilong sa airport sa Silay, Silay ganda ko, matamat, Oo. ang ekonomiya nalaga progress man. Correct. So, now is the right time nga mga neighboring nga mga cities naton and municipalities magtubo man, mag-grow man. Binuligay man lang na mo. Yeah. Balo ka ano nang matabo. Balo kami mga taga Talisay, gobra sa Bacolod, may taga Bacolod, gobra sa Talisay. Oo. Buligay lang. Kagalapit-lapit Ano sa gid Talisay. malaan niyo ko masaylo to ya? At least bago nga building, bago nga Anything mga progress nga makakontribute sa aton mga neighbors diri, let's be happy for that. Okay. Okay. Wait lang, ano ito, hindi ka countries Hindi ko okay. sure kung amo pa nagyapon. Kay pero amo nigin sense sa akon sang OWA nga may strain bala. UK, United Kingdom, Denmark, Ireland, Japan, Australia, Israel, the Netherlands, Hong Kong, Switzerland, France, Germany, Iceland, Italy, Lebanon, pati Singapore, Singapore. Sweden, South Korea, South Africa, Canada, Spain, 21 galit no? USA. Oh, USA. Oo. 21. USA. So USA, amo na siya ang 20 ka countries nga may strain. Nga tanan ka mong maabot diri sa Bacolod basta halin ka mo sa 20 ka 21 ka countries ma-undergo gid mo 14-day mandatory quarantine Mandatory in Manila. quarantine. Nung klarohon ko kung hindi kaya bala OWA member, example ano kaya be, ROF, Returning Overseas, meaning hindi ka tiya worker, hindi ka member sa OWA, nakapakasal ka to be, or nagbakasyon ka to be, turista ka to be, or may katuang ka na to be. For example, no, pagbalik mo dire, hindi niya free. Ang quarantine mo, gagang swab mo ikaw na yung ma-shoulder Kaya Okay. ka-shoulder sa OFW, si OWA. So, non-OFW kaya, non-OWA member kaya for example, ang 14-day mandatory quarantine mo swab, imo na yung shoulder. Correct. Pero pag abot Imo mo na diri yan. sa Bacolod, after 14 days, home quarantine ka man gyapon. Di sa at least Netherlands. home quarantine ka na. Hindi ka na yung mag-facility, hindi mo yung Yes. Again, hindi ka gyapon makakapasugat sa airport. Kay kami gyapon yung LGU ang masugat sa inyo. Last bala, klaro ta lang. For example, ako LSI ko. Ito yung facility ko. I-facility ko kung LSI ko, di ba? Or lain na subong. LSI? Oh, hindi no? Why na? Why na natin? Okay. Okay. Ato bala nga dito ba sa Home Manila, quarantine na mapaswab ka tanan. Oo. Ah. Home quarantine ka na. Good morning, Ma'am Eleanor Fukuda. Morning. Ara sa Japan, I missed you. Ang question niya, returning residents diin na belong. ROF. Okay. Kay Risa Buhos. Ganta ka. Risa Buhos, kamamati. Mga isa ko no, mas pasample. Isa ko no, Risa, no binta lang ni. Makabalagin na. Gaubo ka, Question ni Ami Benafeo, what if bi ano may mo kung wag ka kwarta pa swab na stranded yung sa Manila? Why mo tama mahimo dire? No, kay Gani, ang bago nga protocol naghambal nga dito sa point of origin dapat makapaswab na kamo. You know, kablo kamo kada individual, may ara kita responsibility nga aton man. Hindi ta kada isa sa aton may mga challenge mga tubang mo, you know, and part of the challenge is dapat ma-secure ta safety sa pumuluyo naton dire. So, makapangita gina way mapagtagin idea, no? Okay, so sino na hambal mo? Nagsulosobra na kita sa sa aton nga oras. Si Tamarites Trongko, gali ka pa mati. Gid, Tates, good Tita morning. Tess, Sa kay Tita Lynette. Oo. Good morning man. Sa kay Dins Pasia Mijares sa Hinigran. Si Cousin. Ang nagapangapit sa 16, kay Richard Hamera Venus, senior kag junior. Amo man, day prejisida.
Mailan nga pamati ang pre-jep dati ta Yes. salida. Oo. Good morning. Pre Victor. Good morning. And thank you sa mga listeners ta. Taas na asang rate natin lately niyo. Gani. Ang kita doon 50% kanya nag-increase ang aton yung listeners. Wow. Oh, sige mata ako sa paligo na guro. Kay lately ka paligo na ta. Liga dula ka paligo mo. Ikaw ay gala po pating. Amo na siya. Okay, ari na silang boy Duran, section boy Duran ari na. So Gina ka ba thank you kita kay nung Henry Espolgar kay JM. yes, ang partner natin din every Yes. Sunday morning. Salamat gid sa inyong pag-upod sa aton mga tagpalamatik kag viewers sa liwat. We encourage you ang mag-upod diri sa aton every Yes. Sunday morning, 1 hour lang. Pero tanan niya importante nga mga topics i-discuss na aton diri para ma-update man kamo. From 8 to 9, Istorya Espesyal. Madamo nga salamat. Don't forget nga magsimba sa buong aga kag spend time balik-balik sa inyong pamilya. Inayin niyo ko po sa alagad konsehal Israel Ising Salanga. Kag ini naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.